What's up people? So manguli na sa mong new tangatawahan, manguli na sa sakol. Okay. Pero di sa manguli no? Mga on sa pod me. So kita nyo no? Diyan may sikat. Saka na may sikat. Ito na may sikat. Ito may syudad. Pero makapit sa mesa. Tindahan rin. Mangita may plato o kutsara o mga baso kay plano. May plano. Kawaran na on third. So may saka na may sikat. So busy pa sila. Busy pa lang yanan. Diyan focus sa drive. So dahil lang yung transition nun. About na din yung syudad. Kinawaran kita down third. Labon nun. Apoy sa mga masabot na ikikita ikubag. Na bibyo. Marag malaya si bibyo. Busy batas baktas no. Pero ipanggutom na nga. Asa na pa doon ni. Bakit smes makarakol. Pis maka. Marag wapo na. Bibyo gana. Di na matumas bibyo. Talaman na kamera na. Sa transition na po, doon namin sa tabukanan na sa traffic light na tayo. Dapat namin yung green no. So pag green din ko, tabok na yun. Ito gutom na kayo. Nagkikita na ang tindahan niya mong sudlan yung kanan. Ano, makdo. Dako nga tindahan. Kananan, kung restaurant na, bay. Sinabaktas-baktas na. Baktas gutom magid. Pero excited yun na yung naigipang dalaw. Murag mong layas ba niya mong sudong makdo. Sa third. Baby, kita labo na na. Sabi ko, okay ba ka? Richie. Sabi kita naman, Richie. Makaano? May no? Awa na ito, makita na ito na yung suda na. Ang dara mo ito, sabi kita naman ito. Sekreto makaya na, anong suda na ikubag na. Cool, ano? Da mga ganas tindahan ko lang. Ano da mga delikadong ataras tindahan ko. Patay na. So nakita na lamisa ko, no? Hindi sila pangitay lamisa, kaya mga uwal yung isang dipanda. So itong pero si kung si soda na yun, ato abrihan na ba yung soda na ba? Si soda na yun? Agoy, nagdahag soft drinks dito ba? Nagdahag Pepsi. Paborito, bratohan. Nagdadaw na dito rin. Kinasasan, agoy, nagdahag kaldero. Macdo, nagdahag kaldero. Agoy. Marag, sekreto ko na nila. Para, makabrato. Ready na kayo, ipanggutom na na. Pero, tigil mo simot sa ilok. So ano, sa pagka-basis na akong kitang agad ng rice bagay sa gani. Kaldero. Ano plaster na. So ito ginasusiho na nga. So may nga nadadama kaldero ito rin. Tipid. So kung gaplihan ng kaldero. Ito lagi, itong tanawan yung osiso na. Okay, prepare gusto sa mesa. Last na lagi na dira. Nagtapon dira may kaya parang takot ako alam sa may pili para magtapok kami dira. Maulaw lagi may. Nagtag soft drinks, nagtag kaldero. Gusto nga nga kaldero. Agoy rice with ay. Kampras kita niyo niya dahil. So jaja na nag-order jaja ito kan. Chicken na may orderon nila kaya. Nagtag rice. So nanggawas na no. Ito nagpa-picture. May nanggawas na yung plato, baso. Prepare. Ito na namang order. Agoy. Kampras ni. Kob ni guys. So ipakatag ng mga plato. Pwede na mga plato ba eh. Hukari na dra. Hukari na nyo dra. Apil lang ako kinag-video ko dra. Apil ko. Butangin ko kutsara. Butangin gravy. So ini lang mo. Apil kitang ko. Di na maplaster ang video dra. Ay nanayit na ako plato na lagi din. Naka-prepare na ako. Pati soft drinks. Okay. Gabatahan ng soft drinks. Okay. So may naman ikaw, okay, sakpan si Terdog, sok sa kilid ng sobrang chicken, no? Ay, pang-isin niya, no? Pang-yaboy, apa? Nagapang king of pamang inumukok. Ako, sobra pa ako, pero ako parang hipos na. Dugi na nakurot ako, eh. Mananot, nadapan na balay. Ubi, hawa, transition na tayo, human na tayo kaon, dahil manghuli na tayo yan. Si Terdog, ito niya kayo. So, dana ba siya mga labon na, no? Oh, sus ni pinatingog ko nga bilas. Pinatingog, gusto ko na. Kawan na, hilam-hilam na. So, hilam-hilam na talagang dala ng hugas pagkuhan. Hilam-hilam na. Okay, ready na, manguli na bakta sa tayo. Hindi naman na magkub-kub. Peace sign na. Okay, go, babay. Tama na, dili na tama na ang bagano. Pabagal na. Kung gutong gusto ko, kung magdagkaldero sa McDo, wala pagdamo. Pabagal naman na. Salamat McDo. Nabusog ni. Thank you.